Hi guys! Welcome sa aking part 3 dito sa El Nido. So, andito na kami sa aming Island Hopping Tour. Nitay na namin ang aming bangka at ang aming mga kasama. Kasi kami po ay joiners lang sa Island Hopping. Kasi kung gusto mag-private, sobrang expensive. Kaya nag-joiners na lang kami. So, ang aming pinili po ay Tour A na 1-2 per head, and meron kang babayaran na environmental fee na 200. So, eto na, nag-start na kami papunta sa aming mga destinations na pupuntahan namin sa Tour A. Ang mga pupuntahan namin ay Big Lagoon, Seven Commando, Shimizu, Secret Lagoon, and Pine Pine Beach. So, ang may re-recommend ko sa inyo guys, kung pupunta kayo sa Island Hopping Tour dito sa El Nido, make sure meron kayong power bank. Importante yan kasi sa maghapon, may tendency malobat ang inyong phone. Second, kailangan nyo, meron kayong waterproof bag. May mga nagbebenta dyan waterproof bag. So, kailangan nyo yun guys. Kakailanganin nyo para hindi mabasa ang inyong mga gamit. And third, kailangan nyo magbaon ng mineral water. Kasi very expensive na mineral water at yung iba ay sa bangka ay hindi po wala po silang mineral water. So, kailangan nyo magbaon. And pang number 4, kailangan nyo ng sunscreen for protections po ng inyong balat. Kasi sobrang sigurado, literal mangingitim kayo sa maghapon po dito na nakababad kayo sa dagat at nakabilad kayo sa araw, sigurado mangingitim ka. And pang-lima, kailangan nyo kumuha ng kayak. Ayan, yung kayak namin guys is 1,000 yan, 1,000 pesos, pero maghapon na yan, no? So, yan yung may re-recommend ko sa inyo. Kumuha kayo ng kayak. Kasi, yung kayak guys, magagamit yan sa eto, sa ganyan. Yan, yung makikita niya, dami, diba? Yung mga walang kayak, maiiwan sila doon sa bangka guys. So, mga walang kayak. Kasi, ang hirap naman kung lalanguyin nila yan. Kasi, from Big Lagoon to Small Lagoon and Big Lagoon, hindi po kailangan ng kayak. Pero sa mga ganito, kailangan po ng kayak guys. So, I don't think so kung hindi ka kukuha ng kayak guys, ang hirap kung lalanguyin mo yan. Kasi why? Kasi lahat po ng tao dyan ng kayak, ang layo po ng parking ng bangka dyan. So, kailangan talaga magkayak. And maganda dito guys, kung hindi kayo marunong lumangoy, wag po kayo mag-alala. Kasi si Kuya Wendell, ang aming tour guide, ayan, thanks kay Kuya Wendell, siya yung nagdadrive ng aming kayak. Siya yung nagsasagwa ng kayak namin. So, nakita niya na nagbi-video kami. So, dinadala niya kami sa mga hindi matatao. And ang maganda kay Kuya Wendell, siya na yung aming photographer, siya pa yung aming videographer. O, diba? Sobrang nakasulit kami. At huwag kayong mag-alala, wala po silang additional payment kasi nasa sa inyo yan kung gusto nyo magbigay ng tip. So, yan, dahil mabait si Kuya Wendell, nagbigay kami ng tip of course. Para naman sa maghapon kasi yan, si Kuya Wendell talaga, ano siya eh, cook kasi siya sa bangka. So, ano nalaman niya na hindi naman kami marunong lumang. So, siya yung nag-drive ng, siya nagsagwan ng kayak namin. So, good thing at mabait naman si Kuya Wendell. At ang maganda dito guys, dapat meron kayong snorkel gear. Bumili kayo ng snorkel gear kasi kung bibili kayo bago kayo pumunta dito, 150. May rentahan, 300. Pero marami nang gumamit nun, ha? Ayan, kaya ina-advise ko bumili kayo. And meron dapat kayong aqua shoes. Kailangan nyo ng aqua shoes guys kasi dito sa El Nido meron kayong papasukan dyan na may mga bato-bato, so medyo masakit siya sa paa, and kailangan meron kayong aqua shoes kasi isa rin sa iniiwasan nila yung matapakan nyo yung sea urchin na pwedeng possibility na makasugat. So kailangan talaga daw na naka-aqua shoes talaga. So yun lang. So sana pag pumunta ka ng El Nido, alam mo na yung gagawin mo dito na mga kailangan. Dahil napanood mo tong video na to, please wag mo kalimutan mag-comment dyan sa baba at i-like mo rin, and of course please don't forget to subscribe. Ayan, kung may plano ka pumunta ng El Nido, isasuggest ko rin pumunta ka na rin ng Coron kasi napakalapit lang din ng Coron. So ngayon, yung aming ferry boat ticket na bumili kami sa aming hotel na rin, so doon na rin kami nagtanong, so meron silang pinoprovide. So as you can see, ang ganda talaga ng El Nido guys, sobrang clear ng water. At kung makikita mo yung mga foreigner dito guys, guys, na-enjoy niya talaga yung El Nido. At wala silang masabi kundi amazing. Talagang sobrang na-enjoy nila yung ating lugar. Kaya kung isa kang Pilipino na panginihintay mo, huwag kang pauhuli sa mga foreigner. Dapat isa ka sa mga nagiging proud at pumupunta sa mga ganitong klaseng lugar. Pag-ipunan mo, huwag mo munang unahin na pumunta ng ibang bansa, kundi unahin mo ang Pilipinas. Tingnan ka, sobrang ganda ng Pilipinas, guys. Iba yung nakikita sa video sa actual na nakikita mo. Kaya hindi masama na minsan mangarap kang dayuhin yung Pilipinas na ibang lugar kasi ma-appreciate mo ang nature. Kung nature lover ka, may enjoy mo to, guys. Kaya magaganda rin po yung mga rock formations dito sa El Nido. Yun na nagustuhan ko. And guys, kung ako tatanungin, mas gusto kong piliin sa Island Hopping Tour. Meron kasi iba't ibang klase ng package. May Tour A, Tour B, Tour C, at Tour D. So kung ako tatanungin, gusto ko sana yung Tour C. Kaya lang kasi that time, hindi daw po kasi pwede kasi makancel yung aming Tour C any moment. Kasi gawa ng malakas po yung hangin that time na yan. So 50-50 kung matutuloy yung aming island hopping or hindi. Pero sa Tour C, sa Tour A, tuloy na tuloy. Kaya Tour A na lang po yung pinili namin. So, mapupunta mo dyan Big Lagoon, Seven Commando, Shimizu, Secret Lagoon, and Payong Payong Beach. So, marami ka na rin mapupunta at mai-enjoy. At kasama na din dito yung lunch nila, guys, dito sa island hopping tour mo. So, kailangan mo lang ng water, guys. So, mag-provide ka ng water mo, kung ako sa'yo yung mineral water. And dito pala guys, sa kanila sa island hopping, meron din sila dito mga private kung gusto mong masolo yung bangka. Kaya lang sobrang expensive. Kaya kami nag-joiners na lang kami. So yung Tour A, nag-range siya ng 1-2 per head, kasama yung except pa dyan yung yung environmental fee. May babayaran ka pang environmental fee. Tapos sa Tour B naman, ang babayaran mo ay 1-3 per head. Iba pa rin doon yung tour. Bawat tour dito guys, Tour A, B, C, D, exempt dyan yung environmental fee ha. So yung Tour A, 1-2, Tour B, 1-3, yung Tour C, 1-4, at yung Tour D ay 1-2. So marami silang iba't ibang klase na pupuntahan mo ng mga locations, pero yung pinaka-gusto ko yung Tour C. Yun nga lang, that time is 50-50 siya kasi pag malakas yung hangin, hindi kayo papayagan na mag-island hopping sa Tour C. So, yun yung nakaka-sad. Pero okay lang, at least yung Tour A ko naman na-enjoy ko at maganda naman yung kinalabasan at na-meet ko pa sina Kuya Wendell at na-enjoy ko ang island hopping tour. Kaya kung na-enjoy mo to at may katanungan ka, please comment down below sa aking chat box. Ayan. And of course, please don't forget to like and share mo na rin sa inyong mga kaibigan. Kung may plano kayong pumunta ng El Nido, meron po kami mga DIY video dito from aking flight hanggang dito sa hotel and eto na sa aking El Nido. Please stay tuned nyo po kasi meron din po kong i-upload yung aking tour naman sa Coron. Ayan, baka ma-enjoy nyo rin yung aming Coron. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Hanggang sa muli, enjoy! Babush!